guys! Hello! Dito sa pinag-stayan ko, libre yung breakfast. Cereal, then bread. Tapos, may namit akong mga kababayan natin. Hello. Same sila nung pagdating. Kahapon lang din ako dumating, pero mas nauna lang sila. Sila po. Hello po. Bati po ako sa Pilipinas. Hello po. Self-service lahat dito. O kaya ikaw din maghuhugas, pati yung ginamit mo sa pinagkainan. Good morning, people! Welcome to another day na naman. Second day, kakatapos ko lang mag-breakfast, naligo, and etc. So ngayon, pupunta ako ng Universal Studios. Yeah! Medyo doon ako mag-i-spend ng isang buong araw ko. Kasi sa sobrang dami ng activities doon, siguro kulang yung oras ko. Sasakay ulit ako ng MRT sa Jalan Besar. Tapos, bababa ako ng Chinatown. Lilipat ako ulit ng ibang line ng MRT. Sa kanila mas malaki kasi yung mga bato, so mas maluwag. Parang sa Pilipinas, punuan ng escalator, pero yung stairs walang gumagamit. Hira. Currently, naka-standby ako rito waiting ng bus ng club. Yung Kulok yung kinuha kong package for Universal Studios. Sa wakas, dumating na rin yung Kulok na driver na pupunta ng Sentosa basta punta ng Universal Studios. Ngayon, traveling na kami papunta dun sa Universal Studios. Here I go! What's up, people? I'm now here at Universal Studios, Singapore. Nakalibre tayo ng sakay dahil kay Klook. Si Klook meron siyang libreng free shuttle from your hotel and then an MRT Harbourfront pala. Tapos diretso sa Universal Studios. Yun nga, mahaba nga yung pila ngayon dito. Sobrang tao. And sana naman worth it yung pagpunta ko rito. Here we go! Dito na tayo sa Universal Studios sa loob mismo. Pakita ko sa inyo. Was awesome. Medyo nakakahilo lang pero ang ganda nung effects. Tatawa ko, kala nila meron akong tag dito, single pass. Pinapasok agad ako yung priority. Nakita niyo yun? Ayun ang sasakyan ko. Ayan. Subukan natin sumakay siya. Hello. Welcome to my vlog. Hi.
Nailoko. Sakto lang pala nang sumakay na ako ron bago ako kumain. Kasi, ang hirap. Baka mamaya pagkakain ko, sumuko pa ako pag doon. Kaya okay lang na nauna yun. Inuna ko talaga yung mga nakakahilo. Hi! Ngayon, dito tayo sa Far Away. Kung alam niyo tayo, ito siya Shrek. Diba? Sino yung nakapanood dito ng Shrek 1 hanggang 4? Meron ako nakita dun sa may Jurassic Park. Meron palang rock climbing. Ngayon, susubukan natin yon at tingnan natin kung kakayanin kong mag-rock climbing. Yan, nakita niyo akong nag-rock climbing. Medyo mas gusto ko yung mga ganong activity kaysa yung mga rides. Gusto ko yung nasusubok yung strength ko. Ngayon magla-lunch na ako. Ang aking lunch for only 5.50 Singapore dollars. Dito sa Vivo City food court. Food court siya. Parang mall na may food court. And I think sulit naman siya. Tikman natin. Ay, may namit ako dito Pilipino. Nag-work siya dito. Tapos nakasabay ko sa kumain. Nagulat ako bigla siya lumapit yung kuan, bakante. Tapos, may mukhang Pilipino to yung sinali ko siya dito. Pero siya nag-work na siya pala dito sa Singapore. Kasama siya, order. Hindi ko alam kung nasaan. Pero yun, nice to meet you. Nice to meet you. I'm Jim. Ngayon naman, nandito ako sa Vivo City. Ito yung mall sa may Vivo City is rin siya. Station din siya ng Sentosa Express. Which is yung transportation mo para makapunta ng Sentosa. Ngayon, nag-lunch lang kasi ako kanina dito sa may food court ng Vivo City. And for only $5 makakain ka na ng 5 Singapore dollars makakain ka na ng lunch na masarap. Tinikman ko kanina duck. Pa siya nakakatim ng duck. So, yun ang in-order ko. And for pamayang dinner, baka dyan ulit ako mag-dinner. Since babalik pa ako mamaya ng Universal Studios. Sakto rin pala na pumunta ako dito ng Vivo City. Parang double purpose may lunch na. Tapos makakita ka pa ng scenery na ganito. May viewing na. Tanaw mo yung hindi ko alam kung pier siya ng Singapore. Pili ko nga pier ng Singapore. And makikita mo yung blue water ng Singapore. So ngayon, pababa na ako dun sa may parang Manila Bay, Singapore branch. Ito pala yung babaan. Yan. Yun nga, tama ang narinig nyo. Pupunta tayo sa Manila Bay, Singapore branch. There you go. Welcome sa Manila Bay, Singapore branch. Ano siya?
mga kaibigan. Napaka-blue ng tubig. May konting mga lang, mga basura like dahon, upos ng sigarilyo. Yan. Pero kung titignan nyo yung tubig, kulay blue siya, unlike nung sa Pilipinas, nangingitim na. Tapos parang feeling mo puro puset. Dito yung natural lang yung dumi. Like dahon, kahoy, and yun. Puro galing sa puno, sa nature. Hindi siya puro plastic. Time check, 2:20 pa lang, and mamaya-maya na ako babalik ng Universal Studios. And tignan natin, baka mag-chill muna ako rito since ang chill lang ng lugar eh. Lilibutin ko muna to. Medyo mainit dito guys, sa labas. Kaya papasok muna ako ng mall. Ito, mall din kasi siya, parang MOA, yun. Mall na may Bayside, dito area. Kaibahan lang ito sa MOA. Mas malaki yung MOA, mas maliit to. Mas malinis dito. Ang dugyot sa Manila Bay. So dito sa Singapore, Manila Bay Singapore branch, sobrang linis. Kaya yun, muna tayo sa mall. Tignan natin kung ano yung mall. Anong meron sa mall ng Singapore. Bigla, kaya ito na Starbucks muna bago ako bumalik ng Sentosa sa Universal Studios. Medyo nuntok ako sa panahon ng init kasi na mahangin, kaya nung nakatambay pa ako kanina dun sa taas. Chill muna. Time check, magpo-4 pa lang naman ang bala kong bumalik dun bago mag 6 PM para abutan ko yung mga lights dun sa Universal Studios. So ito, yo. I am currently here at Sentosa Merlion Park. Hindi lang pala dun sa Merlion Park merong yung Merlion na to. Meron din dito sa Sentosa mismo. Yeah. There you go. So, paakit lang ano paakit. Hindi ko alam kung saan papunta. Mas akit lang na paakit. Ay. Sa pinakatuktok siya ng Sentosa eh. And not sure kung anong nasa top. Baka maganda yung view. So, mag-release tayo doon. Check natin. Dito ako sa taas ng Sentosa. Kung saan nandito pala yung Sky Lodge. Sky Lodge babasa ron. Saka yung Madame Tussauds. Parang mga gallery or ewan, kolam. Hindi lang ako nag-avail ng ganun kasi parang hindi ko lang siya may enjoy. Wala ako kasama. Kaya medyo malungkot. Pati nga yung tawag dito, yung cable car. Gusto ko sana bumili nun. Kaya mas masaya siya kung nandito siya. Wala eh. Saka yung dito sa Sky Lodge. Bibili sana ako nito eh. As in, bibiling ko na dapat. Kaya lang, parang lungkot, mag-isa ka lang. Kasi karerahan siya. Kaya yun, hindi ko na talaga binili yung mga yun. Pinaka binili ko na lang dito sa tourist attraction nila is yung Universal Studio. Saka sa Sentosa $4 lang naman. Kaya kinuha ko na rin. Okay na, naikot ko na yung sa Sentosa Island. Medyo maraming attraction talaga dito, kaya sulit yung one day yung dito na kahit ikaw lang mag-isa. Tapos yun, kaya lang kailangan may budget ka rin kasi medyo halos lahat ng rides may bayad. Pero sulit yun, wala lang talaga akong pera. Your day here at Jurassic Park. Ay, nasakay na ako ngayon ng Dino Jurassic Park. And there you go. Alright.
Hi guys! Hello! Pinang babasa? Yan, kakatapos lang namin sa Jurassic Park sa water. Medyo nabasa ng konti, pero okay naman. To manage.